Nagbablog kasi ako dun sa unahan. May nag-iingay dito. May nag-iingay dito si Jason, isabay daw sa vlog. So mamaya ikakabit niya yung rack and pinion. Pero tingnan muna natin siya. Kasi tinuturuan ko magkabit ng brake pad. Kasi nagpalit ng brake pad, linis ng piston ng caliper, saka repair kit. Ayun, so isabay daw siya sa vlog. Yun, di man daw siya napapagod araw-araw eh. Pero magsasalita din ng tulog. So mamaya, ibumbayan namin to ng diesel. Ayan. Yung tinagasan ng sa makina. Sumabog na yung mga oil seal niya sa maganda pa kondisyon sana ng body nito. Yung bumbay natin ng diesel yan. Pakabit muna natin yung rack and pinion. Kasi yung rack and pinion nito, ito, bumili ng surplus. Ayun, chinek na natin. Pwede pa, makainis pa. O yan. Ito yung dati niyang rack and pinion. Matindi na yung tama. Andun sa kabila. Ayun. Ito. O yan. Pinayod oh. Nagkaroon na siya ng lamat. So malimit to sa mga rack and pinion pag matagal na. Ayun. Niliha pa yata ng magaspang. Ubuhangin na yan. Nagliha dyan. Kaysa repairin mo yan. Tanungin mo muna yung nagpapagawa kung anong budget niya. Pero syempre as recommended, replace mo na ng mas maganda brand new. Kung wala, surplus. Pag wala, replacement. Depende sa budget. So ito replacement, surplus. Check naman namin. Ganda pa. So ipapakabit ko na yung kay Jason mamaya. Ayan. Kasi siya yung bagong OJT namin dito. OJT daw muna, saka na mag-aral. Babaan na boy kung pwede na. Ayan, so makina na lang ang mahuhuli nito. Yung under chassis, inuna ko na. Jack, ibaba mo na yan tapos ikabit mo na. So, ayan ulit ang ating video. So, upload ko to mamaya. O, yung gulong